Iluluto ko ngayon Indian salon. The recipe is chicken, onion, we have onion, tomato, and garlic, and then potato. Then we have what they call this, coriander leaves, and then the mint leaves. Okay, so the next is coconut crumb and peanut butter, not peanut butter, and then chili. We have chili. Turmeric powder is they called curcum. And then we have chicken masala. Pag sa Arabic talagang maraming mga mga masala dyan, ano dyan. Kaya yan, we have salt. So ngayon po i-slice na natin yung onion. Kailangan yung manipis kasi para hindi siya sa oil. Yung dapat pantay yung kanyang manipis na slice. At saka dapat kasi maraming onion to Maraming onion kasi i-blend natin yung i-fry natin first yung onion, then i-blend natin kasama yung coconut crumb at saka yung peanut. I-fry muna natin yung lahat bago natin i-machine, i-blend. Ayan po. Ganito karami yung onion. So ngayon i-slice ko yung mint at saka yung coriander. Dapat prepare muna natin bago natin isalang yung kawali. Para mabilis na lang, mas madali. Ayan po. And then yung potato, hatiin sa dalawa at i-slice natin. Ito, ganito po ang pag-slice ng potato. Tapos yung tomato, slicein natin maliit. Ayan. Slice na maliit. Ganyan po. Isang tomato lang, okay na. Ayan. Ngayon po isasalang na natin. Maglagay tayo ng oil, vegetable oil. Ayan. Dagdagan konti. Damihan lang ng konti yung oil kasi para sa onion na crispy. Saka ito namang isang kawali. Ilalagay natin yung coconut crumb. Ipa-fry natin. Ayan po, coconut crumb. Ilalagay na natin.
Paghalo-haloin para hindi masunog. Hanggang sa mag-brown siya. Ayan po, malapit na. Dahil i-blend naman natin yan. Ganun lang siya. Ganun lang ka-brown niya. Tapos yung peanut naman. Isasalang natin yung peanut. Kailangan pag i-fry natin walang walang oil. Huwag nyo nang lagyan ng oil. Ayan yung peanut natin. Dapat yung din siya, yung brown. So, ayan guys, okay na siya. Konti na lang. Okay lang masunog yung balat, tatanggalin naman yung balat eh. Okay na. At saka yung yung ating onion. Ngayon, i-blend na natin lahat. Yung onion. Peanut at saka yung yung coconut. Ngayon, lalagyan natin ng 2 scoop ng yogurt. Ayan, yogurt po. Yan. Ito, ilalagay natin yogurt. Sa pag-blend, lagyan ng yogurt. Ito pong ginamit kong yogurt. Kasi masarap ang lasa nito kaysa iba. Onion. Ilalagay na natin. Ito yung yung coconut cream at saka peanut. Dinikdik ko muna bago i-blend. Ilagay sa blender. Then, yung in-slice kong tomato, ilagay din natin. Ayan, at i-blend na.
So guys, ito yung garlic. Ilalagay ko dito. Ito yung oil na pinag-fryan ng onion. So ayan. Garlic, then yung chicken na slice. Ayan, lagay na natin yung chicken. And then yung potato. Tapos, i-blend na natin yung wala nilaluto natin yung chicken. Ayan po, tapos na at ilalagay na natin sa chicken natin. Lagyan natin ng mga baharat. Yung chili, chicken masala, at saka yung ano ba yung purple. Yan, ilagay na natin. Pakuluan natin hanggang sa maluto na siya. Dagdagan ko muna ng konting tubig kasi parang masyadong creamy naman siya. So dagdagan ko ng tubig. Yan. Paghalo-haloin natin. Ito na siya. Ito siya. So, creamy talaga siya. Creamy. Ito na po. Tapos na. Okay. Luto na siya. At isasalin na natin. Ayan. Ito, gustong gusto nila to eh. Gustong gusto ng amo ko. Try nyo ito guys. Masarap siya. Ayan. Ayan. Ganun lang kadali. Ayan. Para siyang curry. Pero iba yung lasa niya. Kasi hindi ko naman ito nilagyan ng curry. Ayan. Ayan.